Raider 150 hard starting at unstable idling. May pagkakataong namamatayan pa siya ng makina. Eto na siya ngayon. Ayan na nga ang makina ng Raider 150 natin. Quick start na siya. Ayan. Apakaganda na ng kanyang minor. Ayan. Alright na siya. Alright. Ito ay kanya pinalinis ang karburador at pina-adjust at kung ano-ano ng adjustment ang kanilang ginawa. Subalit taas baba pa rin ang minor, samantalang ito lang naman ang kailangan nating i-check. Kung ikaw ay naka Raider 150, itong tube na ito, itong hose na to ay nakalagay ito sa kanyang air induction. Yan, dito sa ilalim na yan. Turbo Master, good, very good ka. Yan, yung portion na yan, yan yung may leak o naputol. Pag yan kasi naputol ay uubuhin ng yung motorsiklo. Yan ay connected dito sa manifold, dito sa ilalim. Paki Turbo Master. Yan, connected yan dito sa ilalim na yan. Dito kasi sa taas dumaan yan at ngayon sa ilalim ko na dinaan. Dahil pinutol ko na nga at idinugtong ulit doon sa kanyang hose. Sa tube pala. Pakituro nga master at baka hindi nila makita kung saan nakalagay manifold. Hindi yan, yung nasa ilalim na kulay itim. Yun, yan ang kurugtong yan. Mamamalya talaga pag may leak yung portion na yan. Papakita ko sa inyo ang isang senaryo at ganito ang nangyari sa kanya. Halimbawa lang putol lang hose na yan. Ganito ang mangyayari dyan kapag may butas. Ayan, deads, patay na talaga yan. Well, try nating i-start kung aandar. Kaya i-start nyo, malolobat na lang ang battery nyo. Tingnan nyo. Ayan, hindi talaga aandar yan. At kung umandar man yan, ay palyado yan. Madalas pa nga, mamamatayan kayo dyan eh. Kaya ang ginawa ng ating Repa Pips ay kanyang ipinalinis ang carb and then pina-adjust niya ang settings netong carb niya. Adjust sa air screw and adjust din sa kanyang minor. Ang nangyari tuloy, lumakas sa gasolina at nakangiwi siyang nagmamaneho. Try nating isalpak. Ito, ang portion nito, yan yung may butas at yan ay tinanggal natin. Sabay salpak, goods na yan. O, try natin ha. Isalpak lang natin tong hose na ito. Yan, tusok lang natin dito sa air induction nya. Sa Yamaha kasi air induction ang tawag dyan. Ewan ko sa Suzuki kung anong tawag nila. Basta, yun ang tinawag ko na lang. Bahala na. O, try mong start. O, alright. Okay na, goods na. Hindi na nagpapalpitate ang kanyang RPM. Kanina kasi taas baba ang minor niyan at hindi rin siya bumababa. Once na nirev mo, ang tagal niyang bumaba. Alright na. Alright. After 2 days ng deal, dumating agad ang ating katuwang dito sa ating laboratory. Ito na nga, bubuksan natin at balot na balot. Kahit malaglag sa tubig ay hindi ito lulubog. Tanggalin muna natin ang bubble wrap na parang kala mo'y ice candy wrap. Kala mo'y kala mo ay lagayan ng ice candy. Ang haba ng tube. Hindi talaga to lulubog kahit sa tubig pa to mahulog. Napaka-safe nilang magbalot. Sa sobrang dami, nag-cut na tayo. Sungkitin naman natin dito banda. Wala siyang lalagyan, karton lang. Okay lang naman yon dahil lahat naman ng shop, pagkatapos nilang gamitin ang kanilang tools, itatabi lang yan. Hindi nga nilalagay sa box. Kahit may lalagyan, hindi nilalagay sa lalagyan. Sa bunutan ko yung mga kilay nyo eh. Okay lang naman kahit mukhang ito lang ang laman niya. Ay, ito lang ang kanyang lalagyan. Sige, sungkitin natin. Tingnan natin ang laman kung anong nasa loob niyan. Umorder tayo ng Bauer. Ewan ko lang kung tama yung basa ko ha. Bauer. Testingin natin ang tensile. Kung gaano ba talaga kalakas to. Dahil nakita ko yung mga review neto, maganda. At ang presyo niya ay goods naman, pang masa. Well, tingnan natin kung anong balot sa loob. At ayan na nga, may plastic ulit ng ice candy. Hayaan na natin yan. May isang battery. 10 cell battery to. Okay, testing natin yung maya-maya. Yan natin i-charge and then naka-bubble wrap din.
And then naka-color blue. O ayan. Meron na itong isang kulay kulay yellow So blue yung sa atin para astig. Ayan. Girl na girl. Ay, girl na girl. Boy na boy. So testingin natin to. Yan. Hindi na natin charge to. May charger na kasama, may manual. Hindi ko na babasahin yung manual. Basta salpak na natin tong battery and then testing na tayo. Okay. Umaandar. Bahala na kung malakas tong battery na to. Sige, pa-testing natin. John, testingin mo John. Yan natin kung makakabunot ba ng tornilyo o makakaputol. Tingnan natin kung kaya. Subukan natin dito sa isang Raider, mga tornilyo neto. Ayan. Tingnan natin, game yung banat. Well, kaya naman. Dito tayo sa 14. Ayan. Ayaw. Medyo matigas ang isang ito. Parang hindi ata kaya. Mukhang makakaputol pa ata. Mamaya na yan. Dito muna tayo sa 12mm. Tanggalin natin sa tambucho. Uy. Easy. Kayang kaya. Mamaya balikan natin yung 14 na yan. Yan sa bracket. Dito sa likod. Goods. Okay. Napakasimple. Walang kangiwi-ngiwi. Well, balik tayo dito sa kabila. Kaya naman tong kabilang bracket. Malambot. Testingin naman natin ang isang brand kung kayang bunutin. Matigas talaga. Ayaw talaga mapihit. Mukhang magpapaputol. Okay, patay naman. Nagawa na tayo Para sa akin ay napakasulit talaga ng impact na ito. At dahil dito, nakaputol tayo. Buti na lang pumayag ang may kanya nung sinabi kong pwede siyang makaputol at pwede talagang maputol. Buti na lang ang sabi niya, sige putol kung putol. Eto na nga ang itsura ng kanyang tornilyo. Putol. Number 14. Subukan naman natin 21mm lagnat ng isang sasakyan. Tara dito sa labas. Puntahan natin ang nakaparking na kotse ng kapitbahay. Gabi natin gagawin dahil tetestingin natin habang tulog sila. Joke lang, nagpaalam ako dyan. Eto, subukan natin itong kinakalawang na to. Tingnan natin kung kaya. When rust, wear and tear occurs, it only means your engine oil is at worst stake. Upgrade engine performance and experience the best ride with Prime Lube Advatec, fully synthetic motorcycle oil. Prime Lube Advatec. Mukhang ayaw umikot. Uy, umangat. Uy, kaya nga. Uy, ayos. Napakaganda ng tools na ito. Bukod sa mura, ang lakas niya. Maraming salamat sa pinakamurang power tools. Ayan. Ibalik na natin to. Baka mahuli pa tayo ng may kanya. Ibalik na natin to. Siyempre, higpitan din natin para safe naman ang kanilang pagbiyahe. Huwag natin po persahin dahil baka ito naman ang maputol, ang stud bolt. Sige, bira. Woo, ayos. Maraming salamat sa pinakamurang power tools. Good deal to. Alright.